Bago pa maging operational ang mga kontrobersyal na private motor vehicle inspection center sa Central Luzon at ilang bahagi ng bansa, nitong Oktubre ng nakalipas na taon, si Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta ang isa sa masugid na umusisa sa Land Transportation Office upang mabuksan ang mga nakaposisyong PMVIC na isa na dito ay ang Quick PMVIC sa Angeles City. Nung tinatawag na Geographical Area of Responsibility sapagkat ito po ay napaka-importante sa isang PMVIC sa pag-interconnect, sa pag-upload po ng mga resulta ng kanilang inspection upang yon ang gamitin ng kahit sinong district office ng LTO para magparehistro po ng sasakyan yung may-ari. Mr. Speaker, sa Gaor po is LTO po. Matapos ang Ang LTO po. pakikipagtalastasan ni Representative Marcoleta, naibaba agad ni LTO ASEC Edgar Galvante ang Memorandum Circular Number 2020-2217 na may petsang October 16 ng nakalipas na taon. Dito nasubaybayan naman ng news team ang pagbubukas ng Quick PMVIC at 5S Automotive Diagnostic Center Incorporated, Star Friends Sanaga at NM Holding PMVIC sa Pili, Camarines Sur. Sa operasyon ng mga ito, unang naging pinakamalaking problema dito sa Central Luzon ng dalawang PMVIC ay ang interconnectivity. Dahil ang IT system na kung tawagin ay LTMS ready na ginagamit ng LTO District sa Mabalacat City at Angeles, hindi agad naisaayos. Kaya ang resulta ay dobleng bayad sa emission ng mga nagpaparehistrong motorista. Ang problema namang ito ay hindi lamang nangyari sa dalawang PMVIC sa Central Luzon, kung hindi maging sa siyudad ng San Fernando, La Union. Nagdodoble dahil yung mga nagpapa-inspect nagbabayad ng 1.8 pero dahil hindi pa tugma yata yung system dito sa ating PMVIC at sa LTO, kaya kailangan pa nila magpa-emission test sa kabila na naman sa ibang emission testing center. So additional 450 pesos. Pero yun nga ho, nagulpi-digulat po lahat. Sana po, bago sana nag-operate, nagkaroon muna ng proper information dissemination. Sa kabilang banda, kasunod ng malawakang pagkilos protesta ng mga apektadong motorista, ang kumprontasyon mula sa legalidad ng operasyon nito ay nausisa na. Sa panayam ng government channel kay House Committee on Transportation Representative Edgar Sarmiento, inamin niyang mismong siya ay nabigla sa operasyon ng mga PNVIC sa bansa. Ganito ang stand natin yan. Noong December of 2019, bago po yung pandemic, may standing motion tayo dyan, Lex. No? Sinasabi ron, mag-i-inspection muna ang House Contingent, ang Committee on Transportation, kung ano talaga itong Motor Vehicle Inspection Center as model dapat. No? Kung ma-inspection namin sana, titingnan namin yung proseso para magka-establish tayo ng manual at saka yung guideline. Okay. Nabigla na lang talaga tayo at na-roll out na itong project. No? Tumutugma sa salita ni Representative Sarmiento na ang kakapusan sa pagbalangkas ng guidelines ay nagresulta ng mga aberyang kinaharap ng mga PNVIC sa bansa. Dito aminado rin ang LTO Regional Office na ang kapasidad ng PNVIC sa pag-accommodate ng normal na volume ng transaction ng PNVIC ay naging problemado. Hindi talaga ma-accommodate kasi isang distrito kasi there are 300 to 400 po na mga transaction catered every day. Now, ang kuan naman din sa atin po dito, ang as against po yung services standard as against public safety at saka yung public interest. Ang problema nga natin, tama din yung sabi ni Mayor na kasi in one lane lang po, there are only 96 vehicles to be inspected per day. Kung isang lane lang, so 96 lang po. Ang ibig sabihin, hindi natin isa-sacrifice yung parang accuracy over sa speed. Sa pagsunod ng news team sa kwento ng mga motoristang nabibigla sa bagong reglamento ng batas sa pagpaparehistro, ang kanilang hiling sa gobyerno, mapagkalooban umano sila ng konsiderasyon na mapakinggan ng kanilang hinaing bago isubo sa isang proseso na nakikita nilang minadali.
Paulo G. Santos, CLTV News.